Bago pa tinawag na Valenzuela ang ating lungsod, ang ating bayan ay unang nakilala bilang pulo na bahagi ng probinsya ng Bulacan. Ang City of Valenzuela ngayon ay dating tinatawag na Polo Bulacan, isang bayan sa lalawigan ng Bulacan. Pero noong 1975, noong binuo ni Pangulo Marcos ang Metro Manila, inalis ang bayan ng Valenzuela sa Bulacan at ginawang bahagi ng Metro Manila. Kung ang Vigan ay may Vigan Longganisa, ang Bicol ay may Bicol Express, ang Cebu ay kilala sa kanilang lechon, ang Laguna ay sikat sa mga bukopay nila, sa Valenzuela may putong pulo. Ang putong pulo ay isa sa mga pagkakakilanlan ng ating lungsod. Ang putong pulo ay actually isang brand, naging brand siya na naging popular po talaga. Nagsimula ito noong 1920s, noong panahon ng Amerikano. Merong Manila Carnival na kung saan sa luneta, dinidisplay, pinapakita yung mga produkto, mga crafts ng bawat bayan. Merong competition sa Bulacan, kasama rito kung saan dating bahagi ang bayan ng pulo, ay yung ating putong pulo. At ito ay nagwagi ng prize, sa Manila Carnival nung panahon ng Amerikano at parang presidential award siya from President Quezon. So nakilala siya na kapag pulo ay putong pulo. Dito sa Valenzuela, matatagpuan ang Mang Delfin's putong pulo. Ako nga pala si Delfin Gutierrez Jr., taga Barangay Malanday, may-ari ng Mang Delfin's putong pulo. Nag-umpisa yung business namin simula pa nung mga lolo ko, lola ko. Bali, pang fourth generation na ako dito sa business namin na to. Nagsimula to nung yung lola ko, 1932, na nagawa na sila ng puto. Tapos, yun yung pinangpaaral nila dun sa kanilang mga anak. Kasi nasalin na sa pangalawang generation sa tiyahin ko, na si Virginia. Tapos, nasalin sa nanay ko, Tabina Gutierrez, at saka si Delfin Senior. Tapos, nailipat na sa akin na si Delfin Gutierrez Junior. Na ako ngayon yung huling-huling nagmamanage ng putong pulo na inaalagaan namin 100% na kakanin ng Valenzuela. Bagamat ilang henerasyon na ang pinagdaanan ng kanilang negosyo, nananatili pa rin itong matatag at patuloy na lumalawak ang Mang Delfin's putong pulo. Nag-expand lang kasi ako sa pagluluto ng pansit malabon Kasi nandyan nga yung sabihin natin. Dati, nagrarasyon lang ako sa isang tindahan dito sa iba't ibang parte ng Metro Manila. Dinadala ko sa store nila, bawat store yung mga produkto ko. Ayon kay Mang Delfin, ang paggawa ng puto ay isang proseso ng labor of love. Sa paggawa ng putong pulo, labor of love kasi yan . Hindi yan ginagawa ng mabilisan. Kailangan marami kang tao. Kailangan mapagpasensya ka. Ngayon, kaya nga sinabi ko na labor of love, unang-una mahirap. Kailangan mahal mo yung ginagawa mo, mahal mo yung produkto mo. Para makapaggawa ka ng isang masarap na produkto. Yung putong pulo ay special sa Valenzuela. Ito ay 100% na native na kakanin natin dito sa Valenzuela. Hindi man naging madali ang pinagdaanan ng kanilang negosyo, pinatunayan nila na sa pamamagitan ng pagsisikap, magiging matagumpay ka. Ako na yung nag-manage ng pagtitinda ng putong pulo simula ng 2001. Na nangarap lang ako nung dati. Pumasok sa isip ko, bakit ako nagtitiis doon sa nirarasyonan ko na mga branches
kung ako ay meron akong 6 na produkto na ako mismo yung gumagawa, bakit hindi ko subukan na ako yung magtinda ng idinideliver ko sa mga branches ng tao na yon? Kaya ang awa naman ng Diyos na hanggang ngayon nakilala yung produkto ko, na ako na lang yung huling-huling nagtitinda ng putong pulo. Sa ngayon, ang negosyo ni Mang Delfin na lamang ang natira na nagtitinda ng putong pulo sa mga nakasabay nila noon. Dito nung araw, iba-ibang pamilya. Sa ngayon, ako na lang yung natira na remnants ng nagtitinda ng putong pulo. Simula nung una hanggang sa ngayon, yung pamilya Gutierrez. Ilang taon man ang lumipas, marami pa rin ang tumatangkilik na mamamayan sa putong pulo. Sinikap ko na ilabas sa palengke ng Polo Market. Simula sa Polo Market, napunta sa South Supermarket. Makikita natin sa halimbawa ni Lamang Delfin na ginawang itong negosyo, iningatan ang kaalaman sa paggawa ng putong pulo, ay makikita natin na ito ay patuloy na buhay at isang simbolo, isang cultural icon ng Valenzuela City na magpapalala sa atin na ang lungsod ng Valenzuela, ito man ay sabihing maunlad, vibrant, industrial, simbolo ng ating kasaysayan at kultura bilang isang agricultural town, no? Mula pa noong panahon ng Kastila, no? At pag ating kinain o tinikman ang putong pulo ni Mang Delfin o kung sino man, no, mula sa palengke ng pulo, no, tayo ay nakakakonekta sa ating kasaysayan bilang bayan ng pulo Bulacan.